Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. I'm Christopher Gonzales, nandito naman yung kaibigan. At siyempre magpapasaya na naman ako sa ating mga kasamahan sa Tuda mga katupay. Pero ano to mga katupay, ibang Tuda to kasi yung lagi kong binablog mga katupay ay sa Barangay Sentral. At ngayon naman mga katupay ay UPTV Tuda mga katupay sa Teachers Village mga katupay. Ibang Tuda na to mga katupay, gusto kong mapasaya ko rin sila mga katupay sa pamamagitan ng ating Mahiwagang Facts mga katupay. Alright, bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa YouTube channel, paki-subscribe naman dyan. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, at click the button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload kong mga video mga katupay. At siyempre, ito yung unang kanal, ito yung unang hula ko ya. Baka pwede magpakilala ka sa ating viewers. Ako si Alex Calyao, taga-driver ng UPTV Tuda. Alright, pwede ka na kaya. Okay, 10 seconds lang, kamay mo sa loob. Tapos pagkatapos ng 10 seconds, bunutin mo yung kamay mo. Okay, alright, ready? Lukot! Action! Mag-asawa yung nakuha mo. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Tapay mo siya kuya, bro. 3, Alam na, ayun na. 2, 1. Punutan yan. Okay, punutin mo kuya, kamay na kuya. Okay, anong hula mo kuya? Piwi. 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 Ayaw kuya, mali. Mali kuya. Hindi naman mo ito. Ayan ako, maswerte yan, oo. Alright, mga katupay, pangalawa natin kalahok. Mga katupay, pangalawa mo pala muna. Ako si Pedro Lagare, driver din ng UPTV Tuda. Alright, ready na, lukot. Yan. Kanya na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Richie. Bunutin mo kami mo. Kamay lang. Yan, ano? Ulit? Richie. Mali pa rin. Mali. Kalmon. Bisaya ba? Ade. Pakilala mo na sa viewers natin. Si Francis Junior ng UPTV Tuda. Alright. Okay, lukot na para Taunang. pangatlong kalahok mga tupay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kuranet, pagnalaan. Kamay lang. Piatos. Kunti-kunti na lang. Pag-apat na ka lang mga tupay, pag-apat. At siyempre, bago na, kuya, magpakilala mo na sa viewers natin. Ready? Okay, kuya ready na. Isa natin ito na yan, pagpuntagan para makasami yan. Ano na? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, kaya punutin mo kamay. Kamay lang kuya. Yan. Anong hula mo kuya? Pangalan ng chichirya. 400 to kuya. Panghalan to. Ha? Mais. Okay kuya, pang-lima ka lang kuya. Pagkilala mo na kumili natin. Farman. Alright. Okay, ready na? Okay, lubot. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, kuya Marma, punutin mo yung kamay mo. Mangwan. Mangunguan, konti pa rin. Mali pa rin kuya, sorry. Next time. Mali na. Ayan kuya, may naman. Okay, pagkilala mo na sa mga natin kuya. Ako si William Demetrio, driver at UP Tuda. Alright, okay kuya, ready na. Kau maambun pa! Okay lang, hayaan mo lang dyan. Okay, lukot. Wala nang hula. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay kuya, bunutin mo kamay mo kuya. Anong hula mo kuya? Sipi. Mali pa rin kuya eh. Wala na. Wala na hula dyan, isa pa para. Kaya. Para malaman nyo kung ano pangalan ng chichirya. Nahiyaan mga driver. Sa kanta dyan. Oo, isahay mo pa ganun. Ano mo yung pangalan ng chichirya? 400 ibabayad ko sa'yo. Ha? Oo. Dito kuya para makita tayo. Sige.
Okay, panghuli na to. Wala nang hula dyan. Wala na. Hula ka. Hula yan, hula. Para na yan. Magkano bang katili ng sisireno? 8 piso na. Wala na siya. Wala na hula. Kung wala na, ilalabas ko na to. Wala na. Okay, wala na. Okay. Okay, pakilala mo na pa kuya. Pakilala mo. Jimmy. Jimmy, alright, alright. Munod na, kuya Jimmy. Wala. 10, 9, 8, 7, Ano ba to? 6, Parang ano to? 5, 4, 3, 2, Pangalan ko. 1. Sukulit to eh. Okay, bunatin mo kami mo kuya. Sukulit yan eh. Kulit na ng pangalan. 5, 4, 2. Kain mo kuya. Ayun na, Sukulit yan. pangahuli na to, wala na dyan, wala na. Wala na. Sukulit yan. Wala na. Wala na. Wala na. Wala ka kuya. Bagong ano yan, bagong ano yan, bagong. Parang nahiya. Okay, ito, pangahuli na to. Ilabas ko na to ha. Ilabas. Hula ka, awak lang. Ano, hula ka ba? Panghuli o ano? Hula, awak. Hulaan mo lang, okay. Pakilala mo namin sa viewer. Ilang minute? 10 seconds, 10 seconds. Okay, ano na? Ano para paano? Lito. Alright, now, dito ka. Sige. Yan. Ano, hindi ka na hula. Para picture yan ah. Hula, okay. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Hindi ko alam yan. 2, 1. Hindi mo alam oh. Hindi na alam mga katupay. Pangilan naman to. Kaya kami na. Next. Parang biskwit eh. Makahuli dito. Panghuli na to ha. Ilalabas ko na. Ilalabas ko na to pag ano. Okay, papalan mo pala muna. Edgardo Aguilar. Edgardo Aguilar. Okay, ready na. Dito mo para. Okay, labas ko na to. Mali, maro. Tama. Ilabas ko na to. Si Chiria ba to? Okay. Chiria, 10. Chiria, 9. Pretzel yan, pretzel. 7, 6, Kiwi. Ha? Kiwi. Yun ang hula mo? Oo, kiwi. Okay, nandyan kayo. Panoorin nyo. Ilalabas ko na to. Huli na natin. Tama Pretzel matubali. to, pretzel. Okay, labas ko na. Malapit na sa tindahan sa parang saya mga kapay, Cresco, siyan ko sa yan salamat na, masapag naman ang YouTube natin ako, Piwi Christopher Gonzalez yan Mga po ano, hagin ng Christos eh. Ay, kasi ko lang pala. Parang ko mayroon sa bahay to eh. Kaya ipagkantisin ko nga parang tumutunog-tunog ka eh. Salamat. Ano na Alright mga katupay, wala pa rin nakakahula mga katupay sa pinapahula natin Chris Cruz mga katupay. At syempre dito na rin magtapos ang ating video sa araw na to mga katupay. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga katupay, mag-subscribe naman dyan. Click all para maging updated ka na sa i-upload ko mga video mga katupay. Tingnan mo na rin, pakita mo siya yung nasa terminal pa ng tuda nila mga katupay. Yan o. Yan, dito ako sa ibang tuda mga katupay. UPTV Tuda mga katupay. Yan. Kapila rin sila dito. Hello! Alright, maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyo lahat. Shout out. next time, ano? Walang pinalag ngayon. Alright, hanggang dito na lang. Bye-bye na. Bye-bye. Thank you.